Kaya. Ayan, kaya pang... Kaya, bagsak pa ka ba rin? Bagsak pa. 8-0. Try natin yan, try natin mga idol. Yun, bagsak mepa. Mga kabalen, punong-puno na naman ng mga kabalen. Siyempre, ang ating Brent Sigyaw. Home court game po ito. Laban sa team ng Marikina. Kaya nanupata mga kabalen. Pamagsakta ni Kenny. Let's go! Bagsak mepa! Oh. Nakalpong salamat ka rin Kapampangan na talagang alangsawang suporta at big shoutout kang Madam Boss Darlene Mercado. At sa game na ito mga idol, spotted din si Madam Maymay Mercado Gonzales mga idol. Ayan o, hindi tumatanda. Siyempre, looking young pa rin yung magkapatid mga idol. Siyempre, nanood din at sumuporta ang young gun superstar na si Idol Louie Sanggalang mga idol. Nagipagkulitan pa sa bench. Present din si Idol Encho Serrano para suportahan ng Kapampangan at siyempre suportahan ang kanyang tandem na si Justin Baltasar. Well mga kabalen, bago mag-umpisa ang laro talagang dinitalye ni Governor Dance Delta Pineda ang instruction na gagawin ng mga bowlers natin mga idol. Lalong-lalo na sa mga mid-range at shooters natin at yung mga post-up play para kay Balti mga idol. Simula PSL Championship mga idol, ang laki na talaga ng in-improve ng Pampanga Giant Lanterns. Lalong-lalo na yung chemistry nila talagang nag-jolly at nag-build na talaga sa iisang team mga idol. Marami na siguro sa inyo ang nakakapansin sa laro ng Pampanga Giant Lanterns ngayon mga idol. Pero hindi rin basta-basta ang makakatapat nila ng Marikina Shoemasters. Marami naman rookies at rising stars mga idol. Fresh at batang-bata, parang itong idol kong si Boss AG Gonzales. And now, we're just in number 23, the legendary coach Alan Trinidad. Bagsak ba pa, coach? At bago ko i-upload ang full highlights ng game mga idol, eto muna iilang highlights ng ating bakbakan versus Marikina. Bagsak me pa, kabalin! At yun na nga mga kabalen, ikawalong panalo na natin sa MPBL mga idol. Maraming salamat po sa mga sumuporta, sa mga nanood ng Facebook Live, YouTube Live sa MPBL at syempre sa mga nag-effort at pumunta sa mismong Brent Sigyaw live action na panunood sa Pampanga Giant Lanterns laban sa Marikina mga idol. Grabing effort nyo po, marami pong salamat at hinirang na best player syempre ang Balti ng Kapampangan Basketball na si Justin Baltasar mga idol. Consistent, baka ikatlo na ito, player of the week sana, di ba? Pero alam nyo ba mga idol, mga kabalen, ang totoong best
players yan ng MPBL at ng Pampanga Giant Lanterns. Kayo po na laging sumusuporta at nanonood sa mga bawat laro mga idol. Siyempre big shoutout sa mga supporters natin, ang mga kabalin natin. Alam ko naman sa puso nyo na ilalaban nyo talaga ang Pampanga Giant Lanterns hanggang sa dulo mga idol. Kaya nagpapasalamat po ang lahat ng staff at siyempre ang boss natin na si Boss AG Gonzales. So, ano masasabi mo sa boss? Good start na Pampanga. Nag-gel na nga yung team na nung mga PSL nag-champion. So ngayon, siguro kaya tuloy-tuloy yung panalo dahil nga sa teamwork nila. Nagkakalaman na sila sa place nila. Saka yung body effect. Body effect, mga fans, mga Pampangan, maraming salamat. Thank you po ang support na yun, thank you. Sorry, bagsak na pa. May pa.